wish us luck and Happy New Year. Ang ingay ng Waze. Nakiki-ano sa akin eh. Nakiki-vlog din eh. Anyways. Good morning! So our agenda or adventure for today is magta-trek kami sa Rabi mountain trek or yeah, hiking trail. Ayun, hiking trail. So pupunta kami doon. Andito ngayon kami sa Fujairah. Hi guys, andito na kami sa Rabi. Daming tao. Ayan. So, ito pala yung starting point. Andun banda. So, it's I think 6:40 something. And naghahanap lang si Rard ng parking kasi I think dito sa taas is for the short time parking lang. So, dun pa siya sa baba. Sa baba siya maghahanap ng parking. So, hindi namin makikita yung sunrise. Yung view na lang from the top namin yung mag-video and take a photo of it. Okay, that's it. It's very cold. Bye-bye. Dami. Woohoo! Hi guys! So, nag-start na kami. Diyan si baby. So far, amazed naman kami sa view. Tsaka maganda yung weather. Wala pa yung sun. Pero maliwanag na. Hindi kami galing sa baba. Doon. Then, punta kami. I think, doon pa. So, start na ulit. First trek of the year. Huh? Nasa 900 meters na kami. Where are you? Lapit na? 1,000?
Layo pa. Hindi nakikita. Laki ng mukha mo, baby. Tada! Oh, you're so cute. Let's go. Let's go. Grabe ka naman! Is this the way? Okay. Thank you. And then oh, ano? Hulog patay. Oops. Okay. Ah, ganon? Ano ba lang? Oo nga no. Yan, dapat na. Sige. Just pansit. Wait lang ha. Diyan siya muna. Kasi pupunta na ako sa vlog. Here we are. The second flag. Tapos na kami sa isa. It's 8:34. Nag-start kami siguro mga 6:50. And nasa 180 meters na kami. Baka next punta na kami doon. Kinukonvince ko pa si Ride. Sabi ko kinukonvince pa kita na pumunta doon. Kasi matirik na yung araw. So, yun nga. Mga isang oras na kami naglalakad. Nagtatrek, paakyat. Nagka-picture na kami sa isang vlog. Tapos, next na second vlog. Hindi naman siya ganun nakakapagod. May mga area lang na medyo walang daanan. Parang malalaking rock. Pero konti lang naman. Nakaka-intimidate. Pero, kayang-kaya. May mga bata nga na umaakyat eh. Nakamatanda. Anyways, dito na kami sa top. Andy. Yay! I have the flag. UAE flag. Congratulations! Wala na energy. Yes. Wait, huwag ka mahulog. There you go. Look at me. No, sa top. Sa tabi ko. There you go.
2.5. Hindi. Kaya matalo. Smile. Ayan, tabi na sila. Yehey! Reach the top. Nakatakot. Ay mo. Nagawa ko yun. Rest area. Finish na kami. Punta na muna kami sa flat bago kami mag-rest. Congrats, babe. Okay, guys. Dito na kami talaga sa top. Eto na. Ang vlog. Ganda ng dito, no? Hindi naman kaya rin mag-swimming. We're done. Tapos na kami. We're going down. It's almost 10 o'clock. Ano ba? Almost 10 o'clock siguro. Napunta na kami doon. And we came from somewhere there. Yung pag-akyat, okay eh. May energy ka pa. Pero yung sa pagbaba, may araw na. Ang sakit na ng ankle namin. Pagod pa. Pero worth it. New experience. Yung dun kasi sa 7th Summit, sobrang dali lang siguro nun. As in, kapag walang mga pictures and anything, siguro tapos na kayo, 30 minutes pa lang. Pero dito, kahit yung mga pictures mo, buwis buhay. Kasi ang hirap. Now I know kung bakit sinasabi nila na you need to wear a proper shoes. Tapos sabi ko, bakit kailangan yung boots? Sabi ko, mas mahirap kaya mas komportable ang mga rubber shoes. Yun pala, hindi siya makapit sa mga small stones. Hindi siya kumakapit. Ano siya, nag-slide kapag yung rubber. Tapos, kaya pala siya boots. Kasi, yung ankle mo, nag-wiggle-wiggle siya. Not like kapag naka-boots ka, naka-steady yung yung ankle mo. So yun. Now I know. Kung meron pa next adventure at medyo mura-mura ang boots na yon, no, probably bibili kami. Para hindi na masakit sa paa. At ready na kami. Yep. And next adventure, hoping nakasama na namin si Arnie, si Sherry. Shout out to you guys. And to Ben as well. Happy New Year, guys. Whew. Happy New Year. So don't forget to subscribe, like, and share. Pakihit na rin yung bell down below. That's it, guys. Bye. I'm so proud of myself. Pwede ka na doon. Nakayanan ko. Lakad na, pababa. Kasi nandun yung kotse sa baba.